Boom! So ayun ang ano mga kakrong-krong. So nandito na po kami ngayon sa Mount Paldingan sa Binalunan. So, yun na ano guys. So mag-start na po kami umakyat. So always po tayo magdalang water kasi so paubos na po yung tubig namin, no? Ayun, may motor. Ayun, yung mga motor nila. Gamitin natin. Ayan po yung gamit nilang sasakyan. Hindi ba nadanon, ada? Kampay! Lakas niya. A few moments later. Lakas. Tignan mo. Lakas. Diyan, wag na. Nakakatakot. Ito na yun. Diyan. Isang kamali mo lang dyan, babay ka na. Taas! Butong, anon, pas. Ayo, magpangatod oh, mayat. Nag-creative. Nagpigsati ko na niya. Nakaiba. Iba siya magsubli. Guys, may magic po tayo. Yan o, ibabato niya yung ano. Yung damo. Ito man si Mabunti mga rami tigas to eh. Oh! Diba? Kakaiba yun mga krongkrong. A few moments later. So ayun ang ano guys, so nandito na po kami sa pinakatuktok ng Mount Paldingan. Kasama po natin ngayon yung naka-discover po dito sa Mount Paldingan, si Insyong. Taas ang ganda. Lakas talaga ni Insyong. Insyong lang sa kalam. Dahil sa kanya, meron na naman po tayong mga papasyalan dito sa Pangasinan. Ayan. Kampo natin ulit sa yan, makulimlim na po mga kapatid. So ayun ang ano guys, so magpapalipad na po tayo, kalapate, lipad. Unang drone, mission. Kaway. Woo! A few moments later. So guys, pababa na po kami. So success, nakarating po tayo sa pinakatuktok ng Mount Paldingan. Kulang-kulang 2 hours po mga kakrong-krong yung lakaran. Meron po kaming mga pahinga na 1 to 2 minutes. Tapos yung pinakamatagal po, yung 5 minutes kasi nagmerienda lang po kami kanina saglit. Napakaganda, napakasulit. Talagang matatanggal po yung stress
Pag nasa tuktok ka na po ng bundok, ibang iba, grabe. Doon po kami galing kanina. Oh. Kita nyo naman po yun mga kakrong-krong. Kasi nakay na po si Kulot sa Indoro ni Kwan. May Ensyong. So naiwan pa akong mag-isa ngayon dito sa Montaltina. So pansin nyo naman po, mag-isa ko na lang po dito. Pwede ko na pong gawin ang gusto kong gawin. Charot! Thanks God! Thanks God! Nakababa rin! After 4 hours, 4 hours na lakaran. 4 hours po na lakaran mga kakrong-krong. So, success po. Nakakit na po natin yung pinakatuktok ng Mount Paldingan. And pababa na po kami. Ayan. 5 Kasama kilometers Kulot. guys. Kaya. 5 kilometers po. Papunta lang doon sa pinakatuktok ng Kwan. Sa loob po ng 2 oras, matatanong nyo na po yung buong Pangasinan. Ay, sa wakas, nakababa din. Day hike po yung ginawa namin mga kakrong-krong. Isang araw lang po yung inakyat namin. Hindi na po kami nag-overnight doon. Although maganda naman siyang mag-overnight, pero hindi na kami nag-overnight kasi wala kami tent. Shoutout sa iyo, Insyong. Yan, shoutout sa iyo. Dahil dito ay may na-discovery na naman po tayo. Bagong tour spot dito sa Pangasinan. Dahil dito. Meron siyang surprise, di ba? Yung papunta sa kabila na daan. Cool. Mayroon. Yan, abangan po Abangan natin nyo yun. abangan po natin yun mga kakrong-krong, yung falls na sinasabi ni Insyong. May falls daw dito eh. So gagawa pa lang po sila ng daanan. Pwede po rin siyang lakarin. So another 1 hour na naman po yung lakaran. Sa pagpupunta po pala kayo sa taas ng bundok, magdala po kayo ng tubig, mineral water. Wag niyo pong yun po yung importante. Tapos candy po. Candy, water. Yung water niyo po, wag po yung maliit. Siguro mga 1 liter po. Wag niyo pong kakalimutan yung tubig. Talagang tubig po yung kailangan natin sa taas. Kasi wala pong tubig sa taas. Meron pong umakyat dyan sa taas na collapse siya, na himatay. Kasi hindi po sila nagdala ng tubig. Kasi yung aakyatin nyo po dyan, napaka-thrill po talaga. Talagang aakyatin mo talaga siya ng todong-todo. Sa lahat po ng aakyat, ingat na lang po. Okay, dito na po tayo nagtatapos. Krong-krong. So, goodbye!